ka. Sudah. Hello? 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 Ay, bong. Naku, laki lang yan. Oh, ini Google Translator mo kanina. Ay, na. Diyan ka lang kasi. Halika. Ano mo chat ah? Chat ay yung pangalan niya, chat yung pangalan. Ay, lagi kami. Pero ba ito siya? Basta na yung basta mo to kayo na, basta mo na viewers. Isa to sa ila. Wala po sa ating bagong pasok diyan. Welcome to my live stream. Ay, sa ako. Ano yung sa Facebook? Hindi sa ko. Ano?
Pusin. Nag-live ka? Ano ko lang ano ko? Ang tubig. Ano ako naman ako? Check. Ang tao to. Maskin. Ano na? Basa mo to na, basa mo to na. Yabag na. Yabag. Tresemme Keratin Smooth Range with Keratin Bar Hi, shoutout po ako sa bagong dating sa bahay namin. Kaya pagkakita kasi naglansaw. May pagkakita ko. Sala only yung bag. Pero yung salamat na ba?
Ano po kanila? Hello po. Hello po sa aking bagong pasok dyan. Salamat pala kang Joel Pagadora. Thank you for keeping watching. Keep on watching. Okay, sister yan. Diba po sa dyan? Kita ka muna namin mga Facebook. Para sa ano ba sa ilo po, pamukomment siya. Sister yung pangalan doon para i-view mo siya mamaya. Ano ba? Kaya Hindi ko na nakita. hindi. Okay lang, basta yung pangalan, basta mo-chat siya. Hindi mo makakiti. At ako as TV, kuha sila akong notebook din, malimtan ko. Bila akong boyfriend. Hello po again sa ating bagong viewer. Keep on watching. Keep on watching, guys. Para po mabisita din po namin kayo sa inyong bahay. Just keep on watching sa aming video also. Sub to sub lang po tayo. Shout out. Si Joel Pagadora. Hello again, Joel Pagadora. Sa pagpatuloy ng yung parang nag-gimmick. Continue watching our video. Hindi, may motibo mo screen. Hindi, hindi ko lang mga speaking imitulo. Hindi ko mo kayo. Yeah? Kasi ko yung motibo. Hindi ba na? Kasi hindi ko. Hala po, ano? Ay, ka ba? Ay, ka ba? Sabrang po ako sa partner ko ngayon. Kasi may trabaho pa siya.
Be, ala siya, host, bayad mo po. Pagawa ko bahay mo. Sige, puntahan lang kita. Maya. Yan. Joel Pagadora. Ano ba to? Wala nang agi sa boyfriend. Bagong-bagong bili ng ballpen na to, di. Hindi na umagi. Yun. Joel Pagadora. Bibisitahin ka namin mamaya at huwag kang mag-alala. Supportahan ka namin sa iyong vlog. Mahirap talagang ano, para anong yabag ko hindi. Ako na lang magsalad. Ako na lang magsalad. Mental juga kataman. Kawas lah. Hello po sa ating bagong pasok dyan!
Skin hula, ay, kadatong pulo nga, hindi pala. Wala kadatong yung suot. Ano naman to? Kabilans. Masa? Basta yung pulo ba nga? Ano na kayo para sa inyo? Wala. Hindi pila na kami champion. Skin, nakita ko itong gray na nasa mong box sa ano kong bata. Ako itong sinina, itong gray. Gagawin ako na. Diba, gamay na sinina nga gray. Maganda siya. Nasa itong box ako na. Ang gibutan kay, nini ko dari kay para natin masuot. Kasi agree na siya. Gray siya ka ng gray. Hello po sa ating bagong paanok dyan. Thumbs up lang kayo sa aking channel. I see your hand after the present. I was in your hand. There's a hope in your heart. There is not one of joy in that. Oh God, I was asleep. I knew the ratio was seen. Seek your face. Oh God is. Magiging ayos ni Beta. Siguro mo bumukha siya mahali ka. Kahit palaging mayaman na ang tingin sila yun, mas madali ko pag mukha yun akong babae. Kaysa naman yung mahali si Beta. Sali ako dyan. Nagawa na natin ito. Ano? Bakit tayo? Hindi tayo naman mga masali nila. Hindi ako masali dyan. Pila ko kami sa mas pila na kami dyan. 31 na. 31.5. See your face. Oh God is. Hindi dahil bibilang mo ang mga bawang produkto, ha? Nakakawa lang din talaga ako ni Geto, no? Gusto ko naman natin siya tulungan. Siyempre, tutulungan ko siya. Ikaw naman, ako ang mag-ayos ng postura niya. Binibigyan mo lang naman mo ano nararapat sa kanya. Parang ipamimigay mo lang mapapamasawa mo. Ano sinasabi mo? Gusto ko naman mawala siya. Sigurado pa. Oo nga pala. Meron ko bang alam tungkol sa mga nakari? Sorry. May binigay sa akin ka. Pero misteryoso siyang tao. Misteryoso. Wala akong alam na informasyon tungkol sa kanya. Kung saan bayan siya nakatira niya. Anak buhay, itsura niya, paano siya naging hari. Walang kahit isang may anak. Kung ikaw nga walang alam, paano pa kaya ako diba? Basta malakas ang pakiramdam kung meron kang alam tungkol sa kanya. Bagay na kadudilid ka.
Yumi cherries. Enjoy the Cloud9 donut. Kamay mo naman mahihirapan sa bansya na yan. Relax. Kaya-kaya yan. Introducing new breed for Power Care Technology. Shopping favorites? Shopping favorites? Sila ang skin. Ang Sorso, paniralang Bombay. Michelle's pretzels? It's soup for throat and chilled chips. Or chewing on. I'm raising your life and for the 8 Generation C. Kaya I don't compromise. I trust only Safeguard's 24-hour germ protection. Ang hugs ko ngayon ay pangakon sa buhay. Safeguard. And the best birthday ever! Ano yan? Kasi po, gusto ko lang tanong kung bakit dito ka nagtatrabaho. Hindi ka rin bagong ginagawa ko sa'yo. Ito mo lang gumagawa ko sa sa'yo. Trabaho mo din, kailangan mo isang buhay. Ayos lang po kayo. Bakit naman magkakasukan niyo? Siguro dahil marami kang pinipigilan. Kahit mahalagang bagay talagang naantala at pinipigilan. Kasi wala akong nakakapagpapalitan ka ba? Tama kayong mahal na Reyna. Hayaan niyo. Maging mabuting anak ako sa inyo. Nahihirap ka din. Inisip ko yung babae sa isang nasipag. Nakahalagahan ko kayo. Sige. Iisipin ko na lang kung hindi sila magkakain. Maiwan ko na lang kayo. Mag-iingat ka. Hindi ko akalain na maalalahan ka lang.
Isa ko sa lugar na ito. Mabubuhay ako at gagawa ng paraan para makasama. Ang mga buring ito, tuturuan ka maging maglikas sa loob namin. At sasali sana ako. Basta sa'yo rin naman kung matututo ka mo. Maging mahali ka o hindi. At ito ang bagay na mahali ka. Wala nang pagkakataon. Pangalawa, hindi ka pwedeng lumabas. Simula sa araw na ito, hindi ka na. Maaaring lumabas na wala ang pagtulog. Ang huli, hindi mo kami pwedeng sinusutin. Sumubo ka na kung hindi mo kaya. Huling pagkakataon mo na ito para umatras. Ikaw ang huling pagkakataon para sa akin. Matagal-tagal kitang hindi nilagalang ha. Kaya siguro hindi mo pakain ka palagi. Babalikan kita agad. Yung suli ng galing. Ito na ba ang maging umpisa ng mga Para sa pagpalapang si Benny. story? Hindi ako mali sa nararamdaman ko. Mahal kita. Sakit ang hihiling ko na ikasal ulit kami ni Getty. Mahula. Nagkataon ng panihindigan mo ang puso nasasaktan. Hindi ko maintindihan. Wala akong naging para sa panginoon. Flower Cream Dating Agency. SPG. Spektrum Patnubay at gabay ng mga gulang ang kailangan maaaring may masiserang tema, lingwahe, kaligsan, sexual, horror, may ibigay ko sa lahat. Pasensya na, hindi ako marunong mag-Spanish. First time sa Spain. Yung luggage ko. Sandali. Sakali ako ba? Para tawagan naman yung airhead. Sabi ko, iiwan yung mga bahay ko sa San Francisco. Babalik ako